Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. This program is supported by Stark Molecular Laboratory, DN Steel Roofing. Give your home a better protection. And Villa Caceres Hotel, the gem of Bicolandia, 3-star hotel with a 5-star experience. Book now. You may visit their website for more details. Araw-araw sa panahon ngayon, may daming tanong kailangan ng tugon. Nandito si Ali at si Papi na rin, ang smart at pretty nanay, ang siglaban ng kwentuhan. Ang sigaw ng Pinoy Nation, information and education. Ating saloobin, ipakita natin ang nagsagot sa problema natin. Ano sa palagay nyo? Ano sa palagay nyo? Ano sa palagay nyo? Araw-araw sa panahon. Holiday! Celebrate! Tuwag-tuwa ako kasi Friday na, holiday pa. Ay, pero ang daming sasakyan. Ha? Kasi dyan sa may EDSA. Kanina Ah. nung dumaan ako, mga maraming Iniisip pulis. ko naman, dahil long weekend, siguro itong mga utaw, Oh. di ba, umpisa na talaga ng revenge travel. Mamaya Kating-kati na makakasama sila natin si lumabas. Shelo Villaluna. Pag-usapan natin yung revenge travel. Ayan, pero maganda. Kati-kati na ba kayo talaga Oo, bumiyahe? yung mga Di ba talampakan nyo ba, tad na ba ng mga nunal? Pakita nga, ano pa mo? Wala akong kanunal-nunal sa Ako, tad na yan talaga. Well, excuse me. Bago kami nag-on the air, pinag-uusapan lang namin itong si Patricia. Ako talaga, bahay, work. Ito, siya talaga, sabi ko, alam mo, nai-inspire talaga ako sa'yo kasi Araw-araw. punong-puno yung araw niya. Eh. From here, Oo. mag-o-office siya, Bright tapos may light. ka-lunch siya, tapos may meeting siya. Sa gabi, minsan may ka-dinner. Sabi ko, ganun, alam mo, I should be more like her. Eh kasi di ba sabi ko sa'yo, matagal ko na change yung mindset ko. Endemic na. Ayoko alam mo, na. hindi, ikaw dapat ang may suot ng t-shirt Ano na nga ba to, ibig sabihin yan? Okay, In class. Latin? Class, What does it this say? is your- Where's your asan ruler? Ayan. This is your homework. Pronounce it correctly. Ano po? What is the meaning of this? Ano siya? Tempus, fugit, memento, mori. This is your alam ko homework. nori, yung Japanese. Nori. Memento, ano? momento. Yung seaweed, dried Yung seaweed. This is your Tempus. homework, ha? Nako, ano ko yan? We'll talk about si this teacher later. na nga, holiday na, Friday na, may homework no pa. holiday, no Ang holiday lupit. in learning. This is your homework. Oh, anyway. Mamaya, didiscuss natin to. Pero natin. ikaw dapat ang may suot nitong Oh, t-shirt. sige, mamaya. Oh, ayan. Friday morning and it's a holiday. 36th anniversary po ng EDSA People Power. Kaya po holiday ngayon, 36 years na. Ang bilis ng panahon. No? And dahil holiday, O dahil BS Math ka, 22 86 minus 22, 36. At dahil holiday, suspended ang number coding. So, ayan, maski na nagmamahalang gasolina at diesel, siguro yung mga tao gusto pa rin lumabas. Yes. 'Di ba? Kaya sabi mo nga traffic na kanina. Yes! Oh, so, Huwag natin ingat-ingat lang, kalimutang ha? batiin ang mga ayan yung advisory natin. Oo, Number oo. coding scheme, 5 to 8 p.m. Suspended on Suspended. February 25. Correct! Dahil nga sa EDSA People Power Oo. anniversary. Huwag natin kalimutang batiin syempre lahat ng mga nagmamahalan. Si gasolina, si tubig, si kuryente, si manok, si galunggong. At patuloy pa rin ang pagsipa pataas dahil sa kasalukuyan pong nangyayari sa pagitan ng Russia at Ukraine. Kailangan natin Nandyan yung manalangin produkto. pa rin. Kahit hindi daw tayo doon nagsusource, Oo, apektado pa rin. Kasi apektado. gagalaw pa rin ang presyo sa Merkado. merkado. Sa international Pandaigdigan. market. Pandaigdigang
merkado. Kaya So, apektado pa rin po Patuloy tayo. na tayo manalangin na sana hindi na talaga lumala, di ba? Yeah, the good thing kasi nga, di ba, ang inaano natin yung full-blown war. Yes. Na oo. talaga, ano to, World War III na Wag ba ito? naman. Pero alam mo, nakakaano lang, medyo mahihimas-masan kas dahil nagsabi po ang NATO na wala daw silang plano to send troops to Ukraine. Oo. No, so wala silang tropa sa loob ng Ukraine at sabi po ng NATO, North Atlantic Treaty Organization, yan, yung mga bansa mo nakasapit doon, na wala daw silang plano-plano na magpadala ng tropa. Sabi po ng Secretary General nung alliance po na yun. So that's good to hear, di ba? Sana. At sabi rin ni Professor Banlawi kahapon, di ba? Sana yung status quo, Oo. di ba? Di ba? Wag nang makialam ang Estados Unidos para at least tahimik lang hindi magkaroon ng civil war or ng World War III. So, mga momsies at mga popsi ha, wag po kayong magbibitaw, manalangin tayo at kami po ay nangangamusta pa rin kay Aling Bebang. Naku, hanapin na nga yan si Aling Hanapin Bebang. natin si Aling Where Bebang. in the world is Aling Bebang? Si Michael Love Team kaya si Aling Bebang? Sabi Si nila Mang Badong. si Mang Badong. Pag Badong, ano mga pangalan nun? Salvador, di ba? Salvador. Oh, ayan. O, ulitin ko ha, yung mga si Aling Bebang, kung may kakilala kayo, meron kaming search for Aling Bebang. Where in the I-announce world namin. is? Aling Bebang. Okay, ano pang mga ating mga balita ngayong araw na ito? Due daw to insistent public demand, Ali. Repeat performance for the second time around. May nag-request? May nag-request daw. nag-request ba? Ano daw natin. Para malaman nila kung sila ay Gen Z, Millennial, Gen X o Baby Boomer. Kaya nga, Go i-repeat ahead, daw Pat. natin. Patsy? Patsy. According to Senator Dick Patsy. Gordon, I am Patsy. Ang mga Gen Z, sila po ay pinanganak 1997 hanggang 2012. Kunin nyo na po yung mga notebooks ninyo para sulatin ninyo na to. Para next Monday, hindi na namin to iilitin. Yes, Teacher Pat P. Ang mga millennials. May quiz kayo. Oo, sila po ay pinanganak 1981 hanggang 1996. Karamihan sa mga nagtatrabaho, ito, katulad ng staff namin, marami dyan mga millennials. Ang mga Gen X, kasama po ako dito, Nax. Born 1965 hanggang 1980. Ang mga baby boomers 2, dalawang categories pala to. Baby boomers 2, born 1955 hanggang 1964. Ang baby boomers 1, pinanganak 1946 hanggang 1954. Ito yung mga lolo at mga lola na po natin na sa post-war babies po sila. Pinanganak 1928 hanggang 1945. So ayan ha, ayan na po. Pag tawagan kayong Gen Z, bagets na bagets kayo. Pag millennial, bagets. Pag Gen X, medyo thunders na. Baby boomers, senior citizens na. Pag kayo ay post-war, ayun na, lolo at lola ka na. Ay, ba't ako lola na ako? Ano ka naman, bagets na lola. At dahil it's a Friday holiday morning, go tayo sa ating good news na nakalap ngayon. Dahil karamihan po ay revenge travel nga, no? Yung talagang, alam mo, yung nakulob mo talaga na di ba? 2 taon ka talagang naburyong sa bahay, na parang, yung iba nga, hindi na nakagastos, di ba? So meron silang naipon Tipid. na pera. Ito talaga yung mga tao na naglalaan ng pera para, to travel kahit Correct. domestic, makita yung Pilipinas, or yung iba, pag medyo may mas budget, so Abroad. Asia, di ba? Pag medyo may mas budget, Europe ka na, di ba? or America. Diba? So, ang makapamasyal, syempre, ang wish ngayong long weekend. Don't worry dahil ready na rin ang iba't ibang paliparan ng bansa. Yun ang ating good news. O yan, yung mga Boracay, mga Ready na ang Cebu, ating di ba? mga airports. Patunay ang mga nagawa ng Department of Transportation, katuwang ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa pagre-renovate po ng mga paliparan sa iba't ibang panig ng bansa. Umabot po sa, 241 airport projects ang kanilang nakumpleto. Alam mo, may nangyari nung pandemya, no? They took Maraming advantage of the fact natapos na parang, na airport. medyo slow yung travel ng mga Pilipino. Natapos na rin po ang proyekto sa Zamboanga International Airport, ZIA.
maging ang General Santos Airport ang kauna-unahang paliparan sa Mindanao na mayroong contactless features. Oh, di so pwede, siya. di pwede sa'yo. No touch. Clingy ka eh. No Clingy touch. passenger. Ang gaganda sayang Oo. kung hindi radyo nyo lang kayo, hindi makita. nyo nakikita yung ang Oo. gaganda ng mga picture ng mga airport na to. Natapos na rin po ang renovation at modernization sa Butuan Airport na kumpleto rin ang mas pinalawak at modernong terminal at runway ng Camiguin Airport. Uy, maganda raw mga ang lansones. Camiguin. Bango Doon. sa Camiguin. Oo, lansones. Kasama rin ang mga paliparan sa Surigao, Dipolog, Holo sa Sulu, Ipil Airport sa Zamboanga, Sibugay. Maging ang mga paliparan sa Mindanao, gaya ng airport sa Pagadian, Dami, Sanga-Sanga. ha? Uy, ngayon ko lang narinig yung Sanga-sanga. Sanga-Sanga. Oo. Osamis, Mati, Cotabato, Siargao at Davao International Ang dami. Ang daming airport, Very good. Galing. Congratulations sa DOTR. O silipin na muna natin ang maiinit na balita sa net25.com. Ngayong Biyernes, Friday, Pebrero 25, 2022. Ang kanilang headline, Bayanihan, Bakunahan for Ikakasa ngayong Marso. Muling ikakasa ng Department of Health ang ika-4 na bayanihan bakunahan ng pamahalaan sa Marso. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, prioridad ang mga kabataan o nasa 5 to 11 age group at mga senior citizen na itinuturing na vulnerable groups sa COVID-19. Tututukan nila ang pagbibigay ng primary series ng bakuna o yung unang 2 dose para mabigyan ng proteksyon ang mga hindi pa nababakunahan. Matatanda ang isinagawa ang ikatlong bayanihan bakunahan nitong nakaraang Pebrero 10 hanggang 18 na nakapagbakuna ng kabuuang 3.5 milyong individual na malayo sa target na 5 milyon. Yun po ang headline mula sa net25.com. Dumako na tayo sa mga broadsheets, Miss Ali. Ito na headline ng ating mga broadsheets ngayon Friday, February 25, 2022. ASPN ang sabi sa pahayagan ngayon. Narito po ang banner headlines ng The Manila Times. Russia invades Ukraine. At ang banner din po ng The Philippine Star, kahalintulad, Russia attacks Ukraine. Ayan. Ang big news naman ng Philippine Daily Inquirer, ganun din. Ano rin, parang aftermath, bracing for impact. Fuel tax suspension pushed. Ayan. Eto umpisahan natin sa The Manila Times, Russia invades Ukraine. Lumusob na ang ground forces ng Russia sa bansang Ukraine kahapon at pinalibutan ito ng tropa ni Russian President Vladimir Putin. Ilang oras matapos ang pag-anunsyo niya na magsagawa ng opensiba. Pinasok ng malaking Russian tanks at iba pang kagamitang pandigma ang frontier sa northern regions, gayon din ang Kremlin-annexed peninsula ng Crimea sa timog ng Ukraine. Umatake rin ang Russian forces sa Eastern Front, kung saan nakabase ang ilang mga rebeldeng grupo na sinusuportahan ng administrasyon ni Putin. Kinumpirma ng Ukraine na umabot na sa 5 ang death toll ng kanilang militar ilang oras matapos ilunsad ni Putin ang paglusob. Ngunit inaasahang lalaki pa ang bilang nito, bunsod na rin ang maulat ng malawakang labanan sa malalaking bahagi ng silangan ng Ukraine. Narito po, Philippine Star, Russia attacks Ukraine. Samantala, nagpalabas naman ang Ukrainian border guards ng footage ng mga sasakyang pandigma ng Russia na pinapasok na ang teritoryo ng Ukraine at naririnig sa paligid ang malalakas na pagsabog dito po sa kabisera nitong Ukraine na Kyiv. Kharkiv sa Silangan at Odessa sa kanluran. Idinideklara naman ng Russian military na na-wipe out na nila ang kabuuan ng Ukraine air defense sa loob lamang ng ilang oras. Ilan sa mga Ukrainian ang lumikas na sa ibang siyudad habang idineklara ng European authorities ang airspace ng Ukraine na isa ng aktibong conflict zone. Ang gobyerno naman ng Estados Unidos at ilang bansa sa Asia at Europa ang naghahanda ng magpataw ng karagdagang sanctions laban sa Russia matapos mabigo ang ilang linggong pagsubok na maidaan sa diplomatikong paraan ng pagresolba sa nasabing krisis. Pero hindi umano
makikialam ang mga bansang ito sa naggaganap na kaguluhan. Nagdeklara naman si Ukrainian President Volodymyr Zelensky ng martial law kasabay ng pagsasabing target ng Russia na gibain ang kanilang military infrastructure. Ito naman ang banner headline ng Philippine Daily Inquirer. Medyo lumihis ng konti, pero bracing for impact. Yan po ang headline. Fuel tax suspension pushed. Dahil sa inaasahang pagsipa ng presyo ng produktong petrolyo, bunsod ng nagaganap na tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine, nanawagan ang mga mambabatas po natin kay Pangulong Duterte na magpatawag na ng special session ng Kongreso para maipasa ang batas na magsususpindi sa pagpataw po ng oil excise tax. Batay sa datos po nung Lunes, ang net cumulative na pagtaas sa fuel prices ngayong taon ay umabot na sa 10 pesos and 85 centavos kada litro para sa diesel, 8 pesos and 75 centavos para sa gasolina, at 9 pesos 55 centavos para naman sa kerosene. Umakyat naman kahapon ang presyo ng global benchmark Brent crude oil ng mahigit $100 na po kada bariles, na ngayon lamang naganap matapos ang mahigit 7 taon at inaasahan na sisipa hanggang $120 per barrel. Wow. Ang ano natin, ang update na nakalap bago tayo sumampa dito sa ating ASPN, may ulat na 57 na po ang patay. And 169 po ang nasugatan. Ang US kumpiyansang hindi isasagawa ng Russia ang full scope ng kanilang electronic warfare capabilities. Kasi alam mo, meron pong nag-warning na FBI cyber official na ang magaganap talaga electronic warfare. Ganun na lang, Yung no? mga Hindi na yung kailangan mga pumunta ng mga hackers, sundalo. Oo. yung mga hackers. Oo. Talagang aatakihin talaga nila yung mga yung mga via the web, di ba? Oo, Yung oo. mga bangko, yung mga cyber. Oo, As long as cyber. it's not bio-warfare. Electronic Mamaya may warfare. bio-warfare na mga tao mamamatay na lang Cyber dahil attacks. sa Cyber attacks ang, hangin. ang warning Warning. naman nila ngayon. Okay. Si Kyiv, ang Kyiv, isa ng tahimik at madilim na syudad matapos magdeklara ng overnight curfew ang city mayor. At bumagsak na sa kamay ng Russian forces ang maliit na Ukrainian island na Zmiinie na nasa Black Sea ayon po sa Ukraine State Border Guard Service. Yan ang ating updates tungkol po sa conflict sa Russia, between Russia and Ukraine. Silipin naman po natin ang ating mga tabloids, Pat P. Ang mga tabloids, umpisa na po natin sa Filipino Star ngayon. Russia, bumanat na sa Ukraine. Halos 60, patay. 167 ang sugatan. Naglunsad na ng special military operation ang Russia sa Ukraine na itala ang mga pagsabog sa mga syudad sa Ukraine, kabilang na ang Kharkiv sa eastern Ukraine at sa Kyiv na capital ng bansa. Kinumpirma rin ng Ukrainian Foreign Minister na naglunsad na si Putin ng isang full-scale invasion of Ukraine. Ang deklarasyon ay kasabay ng special session ng United Nations Security Council sa New York tungkol sa krisis sa Ukraine. 57 umano ang nasawi sa air at ground assault ng Russia, samantalang 169 ang nasugatan. Sinabi ni Putin na layunin ng militar ng Russia ang demilitarization at denazification at hindi ang pananakop. Naging mainit si Putin mag-anunsyo ng economic sanctions si US President Joe Biden. Okay, mula naman sa Tempo, ang kanyang headline, Where are they? Ito rin, mga nawawala. Hanapin po natin, umaakyat na po sa 31 na sabungero ang nawawala. Ito ay nang ihayag ni Police Major General Albert Ignatius Ferro, Director ng Criminal Investigation and Detection Group, na mayroon pang 2 sabungero na naglaho noong Mayo 2021. Dagdag ni Ferro, iisa ang pamaraan ng pagkawala ng dalawa at ng 29 pang sabungero. Natunton ang pagkawala ng mga sabungero nang magpasaklolo ang kaanak ng 6 na sabungero na nawala noong Enero 13 mula sa Manila Arena sa Santa Cruz, Maynila. Habang ang 23 pa na missing ay mula sa Batangas, Laguna
at Rizal. Ayun po, hinahanap na po ang mga sabungero. Dito naman po sa Filipino Mirror, ang ating headline ay 93 million pautang sa farmers at fishermen. Halos 1 bilyon na ang inilabas ng Land Bank of the Philippines sa interest-free loans para tulungan ang maliliit na magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng COVID-19 pandemic. Ayon sa Land Bank, nasa 933.9 million na pautang ang ipinalabas hanggang noong December 31, 2021 na bumubuo sa 93.4% ng 1 billion fund para sa Expanded SURE o Survival and Recovery Assistance Aid COVID-19 project. Sinabi ng state-owned lender na may kabuang 37,637 farmer beneficiaries ang natulungan ng programa. Sa pakikipag-partner sa Department of Agriculture sa pamamagitan ng Agricultural Credit Policy Council, ang Expanded SURE Aid COVID-19 ay agad nang nagkaloob ng one-time, zero-interest, no collateral loan assistance na 25,000 na maaring bayaran sa loob ng 10 taon sa eligible small farmers at fishers sa buong bansa. Pinondohan sa ilalim ng Republic Act 11494 or Bayanihan to Recover as One Act, ang SURE Aid COVID-19 ay naglalayong tustusan ang emergency at production capital requirements ng maliliit na magsasaka at mangingisda. Yan po ang headlines mula sa ating mga tabloids. Ayan, Miss Ali, ASPN pa rin. Anyari sa presidentiables natin. Okay, SPN, naku, kamustahin natin ang ikot ng ating mga tumatakbong Pangulo at ang kanilang mga minsan ay katandem, minsan hindi. It's complicated yung kanilang tandem. Status, it's complicated. Oo. Nasa ng BBM Sara Unity Team, nagtungo sa Negros Occidental at Iloilo si Vice Presidential Candidate Sara Duterte. Naging mainit naman ang pagtanggap kay Sara ng mga Ilonggo. Sa pakikipag-usap ng dating Davao City Mayor sa mga residente roon, ay sinabing pinagtutuunan ng pansin ng BBM Sara Unity Team ang kalidad ng edukasyon, trabaho, problema sa asukal at seguridad. Ito naman, kay Yorme at Doc Willie Ong. Sa Cavite naman, nangampanya si Presidential Aspirant Isko Moreno. Hindi nito nakasama na naman ang katandem niya si Doc Willie na meron ng naunang schedule. Sinabi ni Isko na kapag nanalo sa May 9 elections, ay maaari niyang kunin si Vice President Leni Robredo kung nais nito. At kung sakali siya naman ang hindi palarin at alukin ng pwesto, ay tatanggihan niya ito at magre-retiro na lang daw siya. Doc Sabi Willie? ni Yorme. Si Yorme? Si Yorme. Magre-retiro? Kung sakaling matalo nga daw siya. Oh. Yan ang say niya. Let's see. Samantala, ito po ang tropa Lenny Kiko, dumayo naman sa Cebu. Sina Presidential Aspirant Leni Robredo at Vice Presidential Candidate Kiko Pangilinan upang mangalap ng mga boto roon. Yan. At mainit na tinanggap ng mga Cebuano. Oo, Ang mo, Lenny pink, Kiko team. Pink na Oo. pink. Samantala, ang pink at si Senator Ping Lacson at si Tito Sen ay hindi nakapag-ikot para mangampanya dahil kapwa sila nasa Senado para harapin naman ang kaso. May Senate hearing nga tungkol dito sa... Tuloy trabaho sila. Oo, nagtungkol sa 31 ng mga sabungero na naglako. Mamaya po pag-uusapan po natin yan dahil makakasama po natin si Manila Representative Benny Abante. Pag-usapan po natin ang mga ganap. Gagawin naganap ng po Senado. dito sa Oo. sa Mga Senado nawawala. po, dito sa kanilang hearing tungkol sa nawawalang mga 31. sabungero. Okay, ASPN tayo. Anong status ng pandemya natin? COVID-19 update as of 4 p.m. February 24. Ang mga bago po nating kaso, mataas, no? Ngayon, nag-1,000, na tayo. Wala bang backlog ngayon? Sabi mo Hindi kahapon ko nga yung alam 500. ano nangyari kung bakit 1,745 po. Taking our total cases, sumampa na sa 3,657,342. Aktibong kaso po natin, 55,079, comprising 1.5%. Ang mga laboratoria po na bigo na magsumite ng kanilang datos ay 3. Looking at the positivity rate, ikumpara po natin, noong February 23, 6.1%, bahagyang tumaas.
Ang positivity rate to 6.3%. Aba, up down pa rin, Up down pa. Okay, ito naman Although mababa pa rin yung metrics, di ba? Yes, considering pa rin. Breakdown ng ating mga active cases. 3.1% po ang critical at severe. Sa critical po, we have 299 cases. Ang severe po ay nasa 1,428. Ang suma po niyan ay 1,727. Nasa 96.8% naman po ang mild, moderate at asymptomatic. Ang mild cases po natin nasa 49,927, moderate 2,788 at ang asymptomatic po natin ay nasa 637. Kaya po ang suma 53,352. Ang new recoveries po natin ay nasa 2,045. Ang total recoveries na po ay umabot na sa 3,546,098 or 97%. Ang mga bagong namatay po ay nasa 188. Kaya po, ang total deaths na po natin ay umabot na po sa 56,165 or 1.54%. Yun po ang ating COVID updates. At ito naman, ang magandang balita pa rin natin, yung sangay po ng Land Transportation Office, LTO, sa PTEX, dyan po sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Operational na. Ayan, di ba? Napaka-convenient para LTO. sa inyo dyan. Maaaring kumuha kayo ng student permit, yung aplikasyon po sa lisensya, renewal, sa pamamagitan ng Land Transportation Management System Portal. Kaya punta na po kayo dyan. Meron pong sangayang LTO dyan sa PTEX. Thank you, Jason Salvador. Jason Salvador. For letting us know. Ito, Okay. dahil Friday, pag-good vibes, Ali, pasok tayo dito. Naks, binuhat yung sarili. Bako eh. Sabi ng balita, attractive people have stronger immune systems. Study finds. Ayan, sabi nila. Kaya alam nyo ba na yan ay base sa pag-aral ng isang team sa Texas University sa Estados Unidos. Entertaining ang idea nito pero naniniwala ang researchers na maaari tayong ma-attract sa magaganda o gwapo dahil tayo ay nilalang na nakaprogram na maghanap ng healthy partner. Kaya pala ako mahilig sa gwapo. Kaya nung nagka-COVID ako, sipon-sipon lang ako. Ganun lang. Inaral nila, itong dito sa Texas, inaral nila yung link. Link. Oh. No, inaral ng pagitan, yung link sa pagitan ng attractiveness at saka yung immune, yung abilidad ng immune system mo to fight infection. Oh. So naa-attract tayo to a certain kind kasi biologically Gusto program natin. tayo na humanap ng healthy partner. May ganun Correct. pala, no? Correct. Ako, in fairness, yung tatay ng mga anak ko, at least wala yung mga asthma. Kasi mahirap rin yun, di ba, pag yung magkaroon ka ng anak na may asthma, tapos laging, lalo na pag severe yung asthma. Oo. Oo. Si Chino nun, yung anak ko nung bata. Pagka-asthma, ma-asthma. Oo. Lagi mong nirarush sa emergency room. Or yung mga may rashes, di ba? Yung Correct. lagi may mga allergies. Alam mo yung iba nga, di ba? Oo. Talagang they go to the extent na iisip, yung talagang titignan mo yung medical history ng mapapangasawa mo. Ano ang family history nyo, ha? Health Nasa history. lahi nyo ba ang diabetes? Diabetes, Nasa lahi nyo ba cancer, ang may cancer, heart so may disease? puso. Nasa ano ba nyo? Kaya ayan, isa pang tip po yan. Okay, na LSS ba kayo sa jingle ng Department of Tourism? LSS being, Last Song Syndrome. yon, di ba yung parang pag narinig mo yung I've been dying inside. To hold buong araw you. na magre-replay yan sa ano. Sa utak mo. Ako naman, ang huli kong na LSS yung tanan, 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 tanan. Ano yun? Ano yun? Korea ba yun? Ako hindi Hindi, ko di ba alam. SB19 yun? SB? Sarap, sarap. Hindi ko nga alam ang kanta ng SB19 Mama, di ba yung may ganun? Hindi niyo alam yun? No, sorry. Ito ang sounds na it's more fun in the Philippines. Maririnig ba natin? Marinig ba natin? Kung nais nating ulit-ulitin, maaring pakinggan gamit ang Spotify. Spotify kailangan. Okay. Kailangan pa natin mag-Spotify para marinig Wala mo nga po. ako niyan sa app na yan Wala eh. kang Spotify? Ay, hindi naman ako ma-music, radyo lang ako sa Hindi sasakyan. ka maradyo? Hindi! Hindi, maradyo ako sa sasakyan. Pero for me, yung mag-Spotify pag sa bahay, hindi na. Okay,
presidential debate na sponsored ng COMELEC itinakda sa Marso 19. Inanunsyo ni COMELEC spokesperson James Jimenez na ito ang magiging kauna-unahang presidential debate na pangangasiwaan ng poll body kaugnay sa national at local elections sa darating na Mayo. Sinabi po ni Jimenez na bagaman hindi pa lahat ng mga kandidato ay nagkumpirma na sa kanila na dadalo sa naturang debate. Nilinaw naman niya sa mga kandidato na hindi magpapadala ang COMELEC ng anumang advance questions. Hindi rin anya papahintulutan ang mga kandidato na magdala ng anumang gamit kapag sila ay aakyat na sa podium sa araw ng debate. Ayan, abangan natin. COMELEC. And more on the presidential debate na sponsored ng Commission on Elections, posibleng hindi na po madaluhan yan ni former Senator Bongbong Marcos, si BBM. Kasi una nang napaulat na kasama si BBM sa presidential debate na handog ng COMELEC. Subalit, later on, sumulat si Attorney Vic Rodriguez kung saan nakasaad na malabong makadalo si BBM dahil may nauna na itong commitment. Oh, okay. Hoy, ating siyasatin Correct. ang ating mga pinakamaiinit na news dahil alam nyo naman pangako ng Team ASPN sa inyo na susulitin namin ng 2 oras na magkasama tayo. Yung panahon na pinupuhunan nyo sa amin, talagang sulit yan. Narito po ang mga issue at mga panauhin namin na niline up sa inyo this morning. Pati, issue number 1. This morning, issue number 1, ito ay may kaugnayan sa panukalang pagsususpinde ng mga operation at licenses ng e-sabong hanggat hindi pa nabibigyang linaw tungkol sa mga nawawalang sabongeros. Kaya naman, si House Deputy Speaker Representative Benny Abante ang ating makakapanayam tungkol po dito. Yan ang issue number 1 natin. Ali, anong issue number 2? Ang issue number 2 natin, dahil long weekend, marami sa atin ang gustong Kasama ako dyan! biyahe. Dahil there's such a thing nga as revenge. Travel. Yung parang making up for lost time 2 ka. years. 2 years. 2 taon. 2 taon nga, di ba? Oo. Na yung all of a sudden, yung buhay na buhay ka. Yung bucket list ko. Oo. Yung bucket list ko. di ba? Bakit? Naging bakit? Naging bakit? Bakit ako naburyong? Bakit ako nanganga? Hoy, handa na ba ang mga guidelines ng ilan sa ating mga pampasaherong sasakyan, mapalupa o himpapawid man ang biyahe? Handa na ba sila kung sakaling dumagsa ang mga tao ba? May pera. May natabi. Na talagang eto makakausap po natin ang spokesperson ng Philippine Airlines, walang iba kundi si Miss Cielo Villaluna para hingan natin ng update. So, Ayan. saan pwede pumunta? Saan bukas? Agad-agad. Saan, Mamaya-maya. Pwede Oo, na. nauna. Saan yung maleta ko? Okay. Issue number 3. Sa patuloy na pagsipa ng presyo ng langis, ready na rin ba tayo sa nagbabadyang pagmamahal ng basic commodities? Makakasama po natin si Marcos Valdez II. Siya po ay Director Consumer Protection and Advocacy Bureau ng DTI para alamin natin po yan. Ito ang teaser natin. Ano ba ang kaugnayan ng e-sabong sa mga nawawalang sabongeros? Yan. Mamaya, sa aming pagbabalik, aalamin natin ang kasagutan mula kay House Deputy Speaker Representative Benny Abante, ang ating makakapanayam. Dito po yan sa ASPN. Sa palagay nyo! Sa panahon ngayon, may daming tanong kailangan ng tugon. Nandito si This portion is brought to you by DN Steel Roofing. Give your home a better protection. Naghain ng panukala si Senate President Tito Soto para bumuo ng panibagong Pag-ungalayi ang Anti-Terrorism Act of 2019. Kagdili jud ani sa pag-amyenda sa Human Security Responsibilidad ng Act. senador na pamunuan ang Senado lalo na sa laban sa mapinsalang coronavirus pandemic. Sa ating pagtutulungan, tayo ay magtatagumpay. Pangokolekta ng sentimo ng isang ina para sa anak na may sakit sa atay, nerespondihan. Mga volunteer riders na force multiplier
na nagbibigay pa ng ayuda ngayong pandemya ating sinundan. Responde at PhilHealth nagsanib puwersa sa pagbibigay ng libreng serbisyo. At vlogger na ginawa ng content ang pagtulong sa mga nangangailangan, atin po silang kilalanin. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Ito ang Responde, Mata ng Mamamayan. Nakikiusap po ako. Maawa ka po sa kanya! Hindi ako maawa! Bakit ba? Lahat na lang nasabihin namin ay kinokontra mo! Ako, si Contraman! Mga kasama, ito ng mga dokumento. Kailangan nating lagdaan yan. Gamit ang ating mga dugo. Kailangan mo talagang dugo? Dugo! Pwede ka chwekin na lang. Ang ating pong game ngayon ay pagalingan sa Tinikling! This portion is brought to you by Canrev Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Services offered: supply and installation of elevators, escalators, air conditioners, ventilators, jet towel hand dryers, generators, access control system, factory automation and modernization. For more information, please contact Ami Kanke. Oras, alas 8:35 en punto. Para sa ating unang issue, si House Deputy Speaker Representative Benny Abante ang ating makakausap tungkol sa isabong at ano ang koneksyon nito sa mga nawawalang sabungeros. Magandang umaga po, Kong Benny, Patty at Ali po sa ESPN. Welcome back. Hi, magandang umaga, Patty and Ali. Good morning sa inyo lahat. Ayan, Kong Benny. Bago po natin pag-usapan yung naganap na sa Senate Senado. hearing tungkol dito sa isabong, ingan muna namin kayo ng reaksyon tungkol dito sa mga ulat na may nasa 31 na po yung nawawala na mga sabungero. Unresolved po ito. May mga ulat nga na yung iba nga naririnig mo nasa 300 na daw eh. So hindi pa lang confirmed, no? So reaksyon mo muna doon, mga nawawalang sabungero, Kong Benny. Nakakagulat yan, Pati, no? Ngayon, 31 na pala. Unang-una niyan, 6 lang eh. Sapagkat nagsimula yan sa Manila Arena, doon sa Santa Ana mismo, sa aking distrito. Kasi talagang doon kasi yung arena. Pinigilan namin yan eh. Yung Manila Arena na yan eh. Pinigilan namin maitayo yan eh. Pero binigyan ng prangkisa ni Mayor Erap at that time eh. Kaya napatayo. Kaya yan, nagkakaroon sila ng sabong ngayon dyan. Akala namin eh magiging parang ano lang, parang sports complex lang. Yung pala, sabungan. Oo. Ngayon, mga ilang buwan nakakaraan, ako ay kinontak, no? Sapagkat merong unang-unang 6 na nawawala mula diyan sa Manila Arena. Okay. 6 na nawawala. Kaya merong isang magulang na kinontak ko na anak niya ang driver ng 6 na damay. Nadamay yung anak. Siya yung nakatawag pa eh, di ba? Siya yung nakatawag pa eh. Hanggang ngayon, nawawala. Hindi nila alam kung saan. Kaya tinawagan ko yung station commander namin sa Santa Ana. Sabi niya, wala na raw sa kanila yan. Nasa PIDG na eh. Ngayon, talagang sabi ko nga, bakit hindi pa ibigay sa NBI yan? Ngayon, 31 na ngayon yan. Opo. At saka actually, mahirap pong kausapin, ano, yung kahapon nga lumabas sa hearing, isa sa mga napag-usapan. Bakit daw parang mabagal? Itong More than 1 month yan, January pa yan eh, di ba? Investigasyon. Tapos po kami, ilang beses na po kami nagsikap na may makausap po tungkol dito sa kaso na to. Wala po kaming makausap. So iniintindi namin na baka kasi ongoing yung investigation. Pero otherwise,
yung iba namang mga kaso, no, hindi outside of dismissing sa bungeros, usually yan, kapag merong mga ganyan, Meron naman nakakapanayam mo yes, naman sila, oo, di ba? may But in this nakakausap. particular case ng missing 31 sa Oo. bungeros, wala po kaming makausap. Ako, nagtataka nga ako, Pati Ali, na bakit tahimik ang media? Ang talagang sumisigaw lang kayo saka yung channel, saka yung, saka yung TV5, Opo. saka ang TCFE. Ang GMA7 din, continuous din yung Ang coverage. GMA7 din, oo. Noon, tahimik Ngayon, siyempre, sisigaw na yan. After 31 na nawawala. Oo. Sabi naman, nung 6 pa lang, talagang sumigaw na ang lahat ng media. Opo. Ngayon, 31 na yan. At tama yung hinala ninyo, Pati Ali, na mukhang daan na yata nawawala. Opo. Hindi lang 31. Oo. Ko Benny, gusto ko lang malaman kasi kayo at least nakausap niyo isang kamag-anak ng isa sa mga nawawala. Anong trabaho po nung kamag-anak nung nawawala? Siya ba po ay kasi may mga hinala na may game fixing, hindi po namin talaga maintindihan bakit mga sabungeros. Ano ba ang kanilang role dito, no, na sila po ay nawawala? Ano po ang kwento ng kamag-anak? Ano ang trabaho talaga ng kanyang kamag-anak? Actually, yung paliwanag sa akin ay mga TOP ito, no. Ako hindi ako nagsasabi. Manyonyope. Ang tawag manyonyope. Ang alam kong chope, yung mga mahiyain, di ba? Chope ka. Hindi chope, hindi makapanligaw. Hindi makapagligaw. Chope. Yun ang alam kong chope. Yun yung mga mananabong na sinasabong daw nila, yung mga manok na may hina. Okay. Oo, tapos tatayaron sa kabila. Tapos, Ayun, yung iba nga binabalian daw ng pakpak, di ba? May gano'n na kwento Oo. Ngayon, itong kamag-anak ito nakausap ko, siya yung driver. Okay. Wala siyang kinalaman doon. Siya yung driver lang, nagmaneho lang ng sasakyan. Oo. Pero nawawala din. Pati driver. Siyempre, Yun nga yung driver. Tapos nakita, abandonado na yung Abandonado na vehicle. yung van na niya. So ito ang tanong ko sa inyo, kasi may lumabas po dun sa hearing at nagtataka din yung mga senador. Napaka-suspicious naman. Lahat nitong pinangyarihan na ito, either walang CCTV o di umano, nag-malfunction. Hindi gumagana yung mga CCTV at that time na nagkaroon ng dukutan. Alam mo, Pati Ali, money talks dyan. When you begin to realize na milyon-milyon ang kinikita dyan, siyempre, kahit na anong gawin mo, pag pera pinag-usapan, lahat nawawala Oo. So, yan ang problema dyan. Kaya nga, ako po ang katangi-tanging congressman na mga 4 months ago nag-privilege speech against Isabong. Ako po yung unang nakausap na namin kayo tungkol dyan dito hindi po ba? Sabi nga namin, kung may kasama kayo, sabi nyo, you're alone. All alone. You're all alone. It's a very wolf. unpopular, marami na, kasabi nyo nga, mukhang mapapasangayan kasi kayo lang po ang kumukontra. Pero Kong Benny, ang tanong ko po, ang Senado po, may ginagawa nga silang hakbang na isuspend muna itong isabong hanggat hindi nare-resolba o hindi nakahanap siguro itong mga sabungero na nawawala. Paano po ito makakaapekto sa prangkisa kung sakali po? Kaya ho ba ng Senado isuspend? Kasi na ito license na, di ba? May prangkisa na po sila Wala pang prangkisa, Pati Ali. Wala pa. In-approve pa lang ng House yung prangkisa. Pero wala pang ina-approve ang Senado na prangkisa. Yung pong pito? Paano nag-ooperate? Paano nag-ooperate kung wala pang... Nag-ooperate sila through the franchise given by PAGCOR. Parang isabong licenses. License. It's not a franchise. Kaya ang sabi ni Senator Bato, na gusto niyang tanggalin ang prangkisa sa PAGCOR at gawing prangkisa ng Kongreso. Sabi ko, ayoko niyan, kako. Pag binigyan mo ng prangkisa ng Kongreso yan, talagang
iba na yan. Hayaan mo na lang yung PAGCOR na mayroong mandato dyan. Oo. Sila nagbigay ng prangkisa dyan para maging limitado. Pagka ano yan, pag Senado na o ang Kongreso na nagbigay ng prangkisa independently, abay matindi na yan, ibang klase na yan. Oo, may mga lagay-lagay na yan. Wala bang conflict yun na Aba, kung sino yung tama. nagbibigay ng prangkisa, siya rin ang nagre-regulate? Well, may conflict. Kaya nga ayaw ng kaya nga tinawagan ako ng PAGCOR sapagkat nung yan ay na-privilege speech ako, sinabi ko na PAGCOR already has the mandate to give a franchise to Isabong. Oo. Bakit kinakailangan pa ng tinatawag natin congressional franchise? Oh, doble-doble. The PAGCOR actually supported me on that, no? Sapagkat di yun ang mandate nila eh. Magkana doble-doble, binigyan ng pangkisa ng Kongreso yan. Okay. Samantalang yung PAGCOR meron ng mandato na bigyan ng pangkisa. Pero kung Benny, Actually, talagang dapat hindi lang isuspende. Dapat talagang ihinto na yan. yeah. Pero kung naka-recess po kayo ngayon, kung sakali po ba pwede mag-special session para po magkaroon ng hearing, malaman po kung ano talagang nangyayari po dito, mapakinggan yung mga ng mga kamag-anak na nawawala yung kanilang kamag-anak o yung mga operator dito. How brazen, di ba? Oo, na 31 na, di ba? Kung isa, dalawa. Paano mo tatagalugin yung brazen? Yung talagang walang takot, Garapalan. di ba? Garapalan, di ba? Na Garapalan. nagkakadukutan. Yeah. Tapos hinahanap itong mga ito, talagang may Senate hearing na. Tapos hindi mo pa rin matuntun, hindi ba? Oo, correct, tama. Actually, kahit na on recess kami, the committee naman has the right to call for a hearing. Opo. A committee hearing. No? Hindi na kailangan na special session. Hindi na kailangan. Pag may special session yan, it's too late. I mean, election fever na. Tapos ang session would be May 23. Pagkatapos, tapos na ang 18th Congress. Tapos na yan. So itong Kaya yung sinasabi ni Senator Bato, and in fairness to him, na suspendihin muna ito, actually, ang magsususpend yan, actually, ang Malacanang. Hindi ang Senado. The Senate and Congress can only recommend the suspension. But in reality, it would be the President that will suspend. Yun ang nila ang Senado daw will issue this resolution. Tapos tinanong nga yung taga-PAGCOR who was present, yung Vice President ng Isabong Licensing Department, si Diane Erica Hogno. Sabi naman niya, as guided by yung top management ng PAGCOR, okay sila to suspend itong operations ng Isabong. Pero ultimately, approval pa rin from the Office of the President. So doon pa rin lalagpak. Oo. Pero kung ito, meron akong katanungan. Kwentuhan nyo kami, tayong tatlo lang nag-uusap. Ano sa palagay mo ang nangyari dito talaga? Ano ang iyong hinala? Paki-share. Ano ang iyong saan bakit nagkaroon ng pagdadakip, 'di ba? Nagkakaroon ng ano ang sa tingin mo? Game fixing? Well, actually, sige po. Sa hinala ko at sa aking pag-imbestiga dyan, natatalo ang Isabong kapag merong ganyang mga tiyope. Ika nga, natatalo sila dyan. Oo. Ayaw nila ng ganon. Kaya hindi naman nila kayang pigilan sapagkat unang-una, pati yung ali, unang-una, naapektahan ang traditional sabong sa Isabong. Ibig sabihin, yung traditional sabong, halos na wala na yan sapagkat Isabong nang pumalit Oo, dahil sa pandemya po, di ba? Kung wala nang face-to-face. Wala kasi, bawal sila pumasok sa mga cockpits, di ba? Dahil nga may pandemya. So, naging substitute. Opo. Kaya ang ginagawa nila ngayon, palagay ko, yung ginagawa nila, yung ibang mga talagang na sabong dyan, ang ginagawa nila, sumasali sila doon sa Isabong
At nilalagyan nila na may hinang ano. Yun ang problema dyan. Yun ang palagay ko ang problema. Pero alam mo naman, maraming pera yan. Kaya nagagawa nilang gusto nilang gawin. Oo nga. Pero ilan lang naman kasi ang nag-iisabong di ba? Dapat, pwede nang inarrow down kaagad yan, malaman na kaagad. Marami na. Marami na Pati, ba? marami na. Hindi lang isa yan. Marami na. Pambira mayroong nga mga congressman may-ari ng isabong Oo. Pero alam mo, base na rin doon sa sa Patpi at Kong Benny, nung lumabas sa investigasyon, sabi ng mga family members, 'di ba, yung meron pa silang mga huling mga phone conversation na kausap pa daw nila sa telepono. Sabi ng mga testigo dito sa Senate Committee, kinento nila na sila ay tangan ng quote-unquote cockpit management. Tangan? Oo, tangan sila ng cockpit management. Di umano dahil may problema, supposed to be nga dito sa Chope. Pero in-identify nila na according to the phone conversations with their loved ones na nawala, tangan nga sila nitong cockpit management. Diba? Yun po ang lumabas sa... That cannot be denied. Maaaring tama yan. Pero alam mo, hindi lang uso ngayon ang narco-politics. Yan, Ali. Ang uso ngayon, gambling politics. Gambling politics. Ano pong ibig sabihin dahil kailangan na ng pera para sa kampanya. Sa kampanya. Pero what benefit does it get, do you get from kidnapping these mga sabungeros, these mga chopes? Kung game fixing nga, sana, di ba? Kasi papakainin mo. Warning yan. Papakainin mo pa. Ng warning yan sa kanila na huwag nyo nang gagawin to sapagkat titirahin namin kayo. Pwede naman mag-warning na, di sana matakot na sila. Pero para dakipin mo pa sila, di ba? Huwag naman sana nilang saktan o worst case, patayin, di ba? Kasi napakarami niyan. 31. Ulitin lang natin, Patpi, wala talagang mabuting idudulot ang kahit na anong forma ng sugal. Tapos buti sana... Sumagal ka lang sa pag-ibig, wag lang sa pag-ibig na naman, ano ba, Patpi? Sugal ng pag-ibig. Hindi, pero ito, buti sana kung yung yung evil of gambling lang. Pag may sugal, ang dami ng krimen yan. Prostitution, drugs, murder, drugs. Diba? Ang dami ng akibat na... Yan talaga yung, sila. Underbelly. Lalabas talaga yung underbelly ng society. Underground, dyan, diba? Yan, yung mga masasamang diba, Kong bisyo. Benny, puti sana kung yung the evil of... Ang dahil niyang kakambal na krimen. Kaya kalaban talaga ng sugal whether legal or illegal Hindi dapat yan For example, nung ako'y konsehal, ako nagpasara ng hayalay Legal yan Legal ang hayalay. Pinasara ko yan. Talagang I work it out na nagsara ang hayalay sa Manila. Hanggang ngayon, sarado yan, hindi nabubuksan. Pero sayang naman yung giniba nila na building. Dapat yun, hindi nila giniba. Art Deco yun, di ba? Oo, ang ganda-ganda yun. Naalala ko yun, yung building. Tsaka ang gagwapo ng mga hayalay players noon, mga Kastila. Gwapo na naman. Ano ka ba? Bakit ka ba ganyan? Di ba? Nag-agree sa akin si Madzo. Di ba? Di ba, Kong Benny talaga? Mga Espanyol, kaya nga, yun ang sinasabi ko. Naalala ko yun. Mga mistiso kasi mga yun. Mga mistiso, oo. Bakit mistiso ka naman, Kong Benny Dapat yung mga... Pinagaan lang naman po yung usapan kasi nga Friday. Mistisong ulik ba ako? Ano yun? Hindi naman po, Kong Benny, ano ka ba? Maraming salamat for joining us this morning. Naliwanagan kami. Sana mahanap na itong mga nawawalang sabungero kasi ang tagal na 2 buwan na. Lagi natin binabalik si Kong Benny para lang let's talk about the evil that gambling is. Oo, correct. Yung hatid nito. Ayan, di ba, binanggit na niya last time, nasisira ang pamilya, nasisira ang lipunan, di ba? Ayan, sige Kong Benny, maraming salamat. Thank you po. Have a nice weekend. Long weekend. Opo, salamat po. Thank you very much, Pati Ali. Salamat po. Thank you. Okay, ang oras. 8:52 na po ng umaga. ASPN pa rin tayo. Ano sa palagay nyo? Ayan, dahil long weekend, lifted na ang coding today. Saan nyo gustong pumunta? Ay, may tanong natin ngayon. Yun, anong plano nyo for the long weekend? Anong ganap? Anong ganap nyo? Ako, alis ako. Lalayas.
Pupunta ako dyan sa may south. To the How far south? About, Baka no mamaya ano ka lang traffic. Paranaque. Hindi naman. Mga 2 hours. Huwag naman sana ako abutin. Alabang? Hindi naman. Santa Rosa? Lampas pa. Lampas pa. Tagaytay? Lampas pa. Batangas? Ayun na. Tama na. Hinto. Aba, Stop. Bukang ano ka na, ready ka na mag-shoot Handa na yung aking bikini. Ang tanong, handa na ba sila sa akin? Hindi. O, TV Radyo tayo. Napapanood at napapakinggan po tayo sa Net25, Facebook, YouTube, Radyo Agila DZEC 1062 at sa Eagle FM 95.5. Makibahagi po kayo sa aming talakayan at balitaan. Para sa inyong mga comments at mensahe, text nyo lang po kami sa 0905-667-4655 o email nyo po kami sa aspn@net25.com. Yeah! And by the way, uulitin po namin ang panawagan. Ito ay ang search for Aling Bebang. Aling Bebang, magpakita ka na! Seryoso pala yun? Where in the world is Aling Bebang? Aling Bebang, magpakilala ka na! O ito, kinig lang ha. Kung kayo po si Aling Bebang, Kung kayo po si Aling Bebang. si Henobeba, Henobeba. kung kayo si Aling Bebang, o kung kayo po ay may kakilala na ang pangalan niya ay si... Kilala niyo ba si Aling Bebang? Bebang. May kilala ka bang Bebang? Wala pa Actually. nga eh. Akala ko Ako yung lola ko si Lola Bebang. Lola Bebang. Pero wala na siya sa mundong ibabaw. Mag-message lang po kayo dito sa aming Net25 Facebook account. Punta po kayo sa Facebook, hanapin kayo yung Net25. Message kayo sa amin. Oh, magbabalik pa rin pa ang ASPN! Ano sa palagay nyo? This portion is brought to you by EMAC, UPVC Roof Corporation. Absolutely rust-free. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Bida sa pelikula, sa commercials, sa game shows, sa puso mo. Pero ngayon, kayo naman ang bibida dito. Soon on Net25. This portion is brought to you by Quezon City Motor Vehicle Inspection Center. Araw-araw sa panahon ngayon, may daming tanong kailangan ng tugon. Nandito si Ali at si Papi na rin, ang smart at pretty nanay, ang siglabang ng kwentuhan. Ang sigaw ng Pinoy Nation, information, education. Ating salaopin, ipakita natin ang sagot sa problema natin.
8:58 na po ng umaga. ASPN pa rin tayo. Oh yes, well, kumakaway-kaway na po ang alert level 1. Alam naman namin na napakarami na pong excited na. Dahil sa halos 2 taon nga tayong nakakulong, hindi ba, sa ating mga bahay, hindi tayo nakabiyahe dahil wala ka naman pupuntahan. Bawal. Oo, marami na pong gustong mag-travel to make up for lost time nga. Ika nga, di ba? Alamin natin ang lagay ng ating mga, ng ating paliparan. Una na, alamin natin kung ano yung Mahirap pa pumunta. ba? Mahirap pa ba? Gaano kahirap? Gaano kadali na ngayon na ibang bansa or kahit domestic travel. At makakasama natin ang spokesperson ng Philippine Airlines. Walang iba. Kundi ang kaibigan namin ni Pat Tito, si Michelle Villaluna. Good morning, Michelle. Happy Friday and welcome again. Ala, naka-mute yata. I think you're muted. Cielo, can you check nga, please? Naka-mute ka ba? Am I muted? Ayan, there. We can hear you now. We can hear you now. Okay. Uulitin natin. Good morning, gorgeous ladies. We a accept. wonderful program over Net 25. A pleasure to be with you on this day, February 25, 2022. Good morning. Ayan, good morning. Ayan, Ali already mentioned kasi 2 years na, maraming na lockdown, maraming hindi makapagbiyahe. We asked you to join us today kasi sa weekend, long weekend. Baka you can share some good news. Saan ba pwede pumunta na ang mga Pilipino? Saan madali? Madali na ba mag-travel? Maski na domestic or international? Sa domestic, open na lahat. We can go anywhere. O meron pa bang places na sarado pa na makapunta kami? Via, ito necessitates air travel, ha? Open na ba lahat, Cielo? Alright. Ali, alam mo, sa domestic sector, bukas na ang 27 destinations ng Philippine Airlines. So lahat na ng destinations domestically, open na po sa Philippine Airlines, no? When it comes to international service, we're operating flights to our 32 international destinations. And we are hoping that flights to Hong Kong will open soon because alam mo yung travel ban sa Hong Kong, ine-extend, no? So it's up to, the travel ban is up to April. Mid-April, no? Mid-April pa. It's been extended because the Hong Kong government is aspiring for zero COVID. But so, all things mentioned, as I mentioned, ulitin ko po, 27 domestic destinations and 32 international destinations. These are the points where we are operating to as we speak today. Okay. Gusto ko malaman yung yung sa 27 destinations na yon, Cielo, ano yung mga pinaka-popular? Because ako, fan, sasabihin ko, ay gusto ko nang pumunta ng Coron. Boracay. Coron. Coron, I haven't been to Coron in Palawan, di ba? So ano yung, sa 27 na yon? Top 5. Oo. Sabi mo, ano yung top 5 na masarap na po, top 5 domestic destinations? Okay, Ali, number 1. Number 1 pa rin ang Boracay. So we fly to Boracay via Katiklan. And then of course, meron po tayong reopening ng Siargao. So recently, last February 22, so we reopened the services to Siargao. And of course, yung Cebu, Davao, because these are both business and leisure destinations. Leisure and business travelers. These are favorite destinations. And of course, meron na rin po tayong limited flights to Basco and of course to Tagbilaran, Bohol, and so many other places. And the good news is, Patty and Ali, meron tayong 19 domestic destinations na if you are fully vaccinated, hindi na nangangailangan ng RT-PCR test. Ayun. I was going to ask that nga. Okay, 19 destinations, no need ng RT-PCR. How about yung Vax certificate, Vax card? Kasi yung as a requirement, yung mga unvaccinated ba, pwede na rin silang lumipad? Hindi na sila walang kailangan ng Vax cert? Cielo? Okay, Patty, your first question, when it comes to domestic destinations, for as long as you are fully vaccinated, you need your Vax card or the certificate issued by VaxCert Philippines. Okay, so for the 19 destinations, they say that they have come up with the executive orders
hindi na nangangailangan ng RT-PCR test, just your Vax card for the following destinations. Babasahin ko mabilis. Okay. Antique, Basco, Butuan, Cagayan de Oro, Calbayog, Catarman, Caticlan, Cebu, Davao, Clark, Dumaguete, Legazpi, Osamis, Tacloban, Tagbilaran, and Tawi-Tawi. Okay. So, pagdating naman sa pangalawang tanong mo, Patty, yung paano naman yung mga unvaccinated? Doon nagkakaroon ng nuances across certain LGUs. Halimbawa, Davao, whether you are vaccinated or unvaccinated, ang kailangan mo lang ipakita yung valid ID. Okay? Yung mga ibang lugar naman, if you're unvaccinated, you only need to show a medical certificate. But majority of the LGUs, if you're unvaccinated, you must present at the check-in counter before your flight to that LGU a negative RT-PCR test result taken 72 hours before the flight. So that is as far as domestic destinations are concerned. Pagdating naman sa international destinations, you have to present your VaxCert Philippines. Okay. So that is a challenge, no? Because again, dapat yung VaxCert Philippines. And pag nagkakaroon ng problema, I'm sure you've heard of the challenges with VaxCert Philippines. Yes. And on case-to-case basis, we allow vaccination cards issued by the LGUs. No, but of course, as the VaxCert Philippines, headed by the DICT, it's a work in progress. They are improving, and I think now they're performing up to par. But of course, there are some occasions and situations where our passengers complain that hindi nila nakikita, nakukuha yung second dose, or kaya it's just the first but not the second. But I think we are hoping, the industry is hoping that this will be all settled in due time. So internationally, Shelo, excuse me internationally, it's the VaxCert Philippines that's recognized. Kasi there's one where you pay 300 pesos, you get it naman, yellow card yun sa BOQ. Yung Bureau of Quarantine naman, that's easier. Pwede daw yun. Yun, that's easier actually, kaya lang may bayad. Oo. Yes, Ali, that's correct. Aside from VaxCert Philippines, you can avail of the yellow card issued by the Bureau of Quarantine. Okay. So, dun sa mga 37 ba? 32 international destinations sa Asia. Sa Asia. Ano yung tingin mong top 5 destinations na pwede na namin puntahan? Ang Seoul, South may South surge Korea, ngayon. may May surge ngayon sa Hong Kong, sa land of BTS. Singapore, I heard March 10. Singapore, March 10. Go ahead, Shelo. I believe for Asian destinations, the demand is very cautious, very conservative. But for our long-haul flights to the United States, yan punuan yung mga flight po natin. Wow. Flights to Los Angeles, to San Francisco, flights to U.S. territories, Guam and Honolulu. Yung ating Middle East flights, people flying back to the Middle East to resume employment, people flying to the Philippines from the Middle East, from the United States, ayun punuan. Because these are areas, these are countries and territories that have a huge amount of number of Filipinos, very wide yung Filipino community presence doon. But just to add, Ali, because there are countries like Australia, di ba? Opened recently to foreign travelers. So the borders just reopened. Now, pagdating sa Singapore, effective March 4, magkakaroon ng VTL program, Vaccine Travel Lanes. So if you're fully vaccinated, when you travel to Singapore, you do not need to go on quarantine, which was the practice before. So ngayon pa lang magbubukas, hindi ba? Places like Bangkok, Kuala Lumpur. So meron pang conservative, may travel hesitance pa ng konti, Yes, because in certain Asian countries, di ba, yung COVID-19 presence, di ba, pabugso-bugso, it will normalize, then there is a surge. So that is the cautious behavior on the part of passengers. But based on our records, mataas yung ating papuntang Amerika, yung galing Amerika, and also U.S. territories, and of course the Middle Eastern countries that we serve, areas like Doha, Dubai, Dammam,
and Riyadh. Oo. Shelo, yung US and Middle East, would you say na normal na yung flight schedule? Because I remember like to LA, San Francisco, twice a day pa nga eh. Sa San Francisco, every day. Is it normal na because of you said Yung frequency? the demand? Oo, the frequency. Yes. Oo. Yes, we are for our mainland US, we operate an average of 35 flights weekly. No? So when it comes naman to our Middle Eastern flights, we are operating Manila, Dubai, Manila daily. We are operating Manila, Doha, Manila daily. Yung ating Manila, Riyadh, Manila, and Manila, Dabam, Manila twice weekly. So makikita po natin na it's normalizing as far as the Middle East. Pero as far as our US flights, nag-normalize na. Nag-normalize na, oo. So, yung concern ng mga travelers, yan medyo meron ng mga destinations, kailangan nyo lamang piliin kung kanwari particular kayo, ayaw ka mag-quarantine, ayaw ka. Di Singapore. So madali yung mga madali yung mga requirements. Siguro ang isa pang concern that we need to address, no, another concern of our travelers is lalo na sa long haul, yung safety nila inside the airplane, yung may air purifier ba, the whole time na 13 hours naka-mask ba ako, yung mga pasahero May pagkain ba? Pwede bang kumain sa loob ng eroplano? O pag kumakain, magtatanggal ng mask. Siyempre. Kaya di ba? Kasi like sa sinihan hindi pwedeng kumain eh. Correct. It's enclosed. Let's ask address Shelo. yung concerns nila while inside the plane that they're still safe. Okay, with regards to Ali's question, yung mga safety protocols sa loob ng eroplano, yes, we exercise and carry out the highest standards of safety. Una-una, we still require our passengers to wear face masks and face shields all throughout the flight. Maliban na lang kung kakain. Maliban na lang during meal time. Pangalawa, before and after every flight, our aircraft cleaners utilize high-grade, eco-friendly cleaning agents, to ensure that our aircraft surfaces, our lavatory, galleys, seats, window panes, and all aircraft surfaces are clean. And as you mentioned, we have what we call HEPA filters. Ito yung high efficiency particulate air filters. Our modern aircraft and even the modern aircraft for our competitors, meron tayong HEPA filtration system. What does it do? It infuses clean air into the cabin and kills bacteria and viruses with 99.9% efficacy, including the COVID-19 virus. So those are the protocols that we have. Now, ingyo sa katanungan ni Patty, yung food, okay? We have, reverted back to the previous food service because at the height of the pandemic, we would serve it in very simple presentation. We have the food boxes, and then everything is given at the same time. And it's a very simple presentation. But now we have reverted back to our pre-pandemic service. For the business class, we have reverted back to the one-by-one food service on certain flights. And for the economy, we're back to for the long-haul economy, of course, we have the meals. So it's back to the same format. How about the capacity, Shelo? I mean, dati kasi I remember 50% capacity, parang one seat apart. Now, flights can be full. Lalo na, lalo na level 1 na next kunyari, papunta ng week, Amerika. no? Baka affected ba yung capacity ng mga aeroplano pag nag-alert level 1? Well, for as long as we comply, with the safety protocols that I mentioned, then the seating capacity, kung mapuno man yung aeroplano, it's green and go for our flights because we have the safety measures in place. That's why we inform the passengers who are very much concerned about the function of the HEPA filters. And we inform them about the PPEs being worn by the cabin crew from the start of the flight to the end of the flight. And of course, our cabin crew, they are vaccinated, our pilots are vaccinated, and the environment of an area that is subjected to HEPA filtration system is likened to a hospital operating room, okay? Because that is the purification level of an area that is subjected to the air of HEPA filtration system. So with your question, kung makikita nyo dati-rate, hindi na pupuno yung flights. That's because talagang
hindi talaga napupuno because of the limitations and restrictions posed by the pandemic. It is not really because we are, scaling down in view of concerns, because we really have the safety measures in place, even mapuno yung flight. Okay. Sa mga tulad namin ni Pat P na kating-kati na talaga na mag-revenge travel, meron ba kayong reward program na yung parang the more you fly, meron kang Mabuhay free flight, miles. ganyan ha? Mabuhay miles. Ay, meron ako mabuhay miles. Buhay pa rin ba yung point system ng mabuhay miles? We can rack up our points pa rin? Yes. For every flight, yes, our loyalty program is alive and kicking even during the pandemic. Wow. I know. Speaking Guilty ako of- doon because I made my daughter use her Mabuhay Miles. So pwede pala gamitin yung mabuhay miles pa, yung mga points mo. I was going to ask Shelo, would you recommend people who want to travel go through a travel agent or directly book online? Kasi Mas mura? Oo, hindi kasi sometimes, di ba, kunyari, nagkaka-adjustment ng yung flight schedule. Di ba, kung bumili ka ng online, you say, kunyari, Monday, pero for some unforeseen, mag-move Tuesday, automatic ba yun? Or do you recommend sa travel agent para kung sakaling magkaroon ng problema sa flight scheduling, ang travel agent mo ang mag-aayos? What do you recommend? Whether you book through our in-house portals, through our ticketing offices, the in-house Philippine Airlines, or through our reservation system, and 8855-8888, or through our online booking engine on www.philippineairlines.com, or through our accredited travel agency partners, you will still encounter a variety of fares, from super promo to low fares regular to high fares. Ibig sabihin, ang behavior ng pasahero, the earlier you book, the better. Because the earlier you book, samot-saring mga available fares, di ba? Pag bumili ka ng ticket, regardless of what outlet you utilize, whether in-house ticketing or travel agency partner or online booking portal or the reservation, pag masyadong malapit yung pag-purchase mo ng ticket sa flight date po, maiiwan na lang yung mga higher fares kasi nabili na yung lower fares, di ba? So, if you go to a travel agency, Patpi, that is accredited by Philippine Airlines, they will offer you the same thing, mga promo fares. Sa PAN, ganun din, promo fares. Pag online, there are also promo and non-promo fares. So, we offer a variety of fares regardless of the platform that you utilize. Atong tanong ko, meron kasi minsan travel tips na you book on a Tuesday or a Wednesday kasi mas mura ang mas mura ang fare. Hindi, mas mura ang fare. Di ba nagbabago yung di ba? Nagbabago yung rates. Pag weekdays, mas mura. Pag weekends, mataas. Pag weekends, mataas. Pero yung midweek, Tuesday, Wednesday, mas mura daw yung ticket. Hindi na ganun. Hindi na ganun. Alam mo, yung dati meron tayong Midnight Madness. Yes. Promo na lahat nakaabang. Pagpatak ng 12 midnight, lahat everybody goes online. That was before because everybody books, nagahang yung system paminsan-minsan because everybody gets into the online booking portal. So, wala na yun, Patty, but we urge everybody to utilize our travel agency partners, our in-house ticketing offices. These are open. But for your convenience, just log on to www.philippineairlines.com and then nariyan na. And visit, please, the website, www.philippineairlines.com, travel regulations, international and domestic. And may I add, yung sinasabi ni Ali kanina, yung mga incentives, mga initiatives ng PAL. Meron po tayong, ang marketing department natin, ang commercial group, they developed what we call the Hiraya Pass concept. Sa Hiraya Pass, you can actually book for yourself, for your family, for your friends, even it's open-dated. Okay? Kahit na open-dated siya, and then you will pay it at the price that, at the present price at the time of booking. Let's do it! Regardless of the date that you choose, naka-lock in yung price. So that is the Hiraya Pass concept. Para it gives you that sense of security, hindi ba? Na hawak mo na yung may booking ka na, pero wala ka pang specific date. So these are the incentives
that we have. Okay. Shelo, That do we you give our passengers. Oo, is it still 3 hours before departure area or is it longer now because of this mga vaxxert? I mean, if we're traveling, let's say, to the US or to an international destination, 3 hours ba? 2 hours? Ilang oras na ba ngayon para i-submit lahat nitong mga requirements? All right. For domestic destination, 2.5 hours before the flight. For 2.5? 2.5. For international, then you can be there 3 hours or 3.5 hours before your flight. Ayan. Para hindi Because ka na ngayon, maipit. medyo humahaba na yung linya. Yun na Di nga. ba? Yes. Humahaba yung linya kasi lalo na parating na yung summer. So, marami nang pumupunta sa Katiklan, the gateway to Boracay. Marami na pumupunta sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Basco, and of course, Puerto Princesa and other parts, Siargao. Other people travel also. A lot of our passengers are traveling already for business because that is already allowed. Ayan. Yung question ni... Yes, go ahead. Ang question ni Arturo Quesambini, sa mga sumusundo daw, makakapasok na ba sa loob? Kasi kahapon nagsundo kami sa Terminal 3, hanggang labas lang po kami. Hindi naman talaga pinapapasok, Talaga hindi naman daw pinapapasok yung mga sumusundo, Arturo, di ba? Okay, Arthur. Kami po ang flights natin nag-a-arrive sa Terminal 2. Sa North Wing, yan ang arrival ng aming international flights. Sa South Wing for our domestic flights. So may nakalaan na area para sa mga sumusundo. Usually it's in the perimeter area of the outer lobby of the arrival area. Kasi paglabas ng pasahero, pag-exit ng pasahero, he or she ends up in the outer lobby of the arrival area. So, syempre, we have to keep distance because we have to ensure smooth ingress, di ba? Smooth yung flow ng exit. Hindi na kagaya noon na, medyo malapit. Okay? So, pagdating naman sa departure, then, ayun, marami ring nag-aabang, nagpapater. Mga jeep-jeep para magsundo ng isang pasahero. Pero, doon yung goodbye, minsan nakikita mo, kumakain yung pamilya, naghihintay, nag-aabang ng pag-alis o pag-check-in. So, that goodbye scenario happens sa parking lot ng NAIA. Okay. Hindi na pwede yan sa driveway area because makakaantala yan sa flow ng traffic. Okay. Pero, please, the best talaga is to travel with least inconvenience and hassle is really to just hatid na lang, no? Yeah. Hatid and then exit the Drop vehicle. off. Sa bahay na kayo mag-kiss. Drop off lang. Oo, tama na. Okay, sa patuloy kasi ng pagbaba nitong ating na COVID cases. At eto na nga napipinto na ating revenge travel, no? Ng mga makakatipo, may mga nunal sa italampakan nila. So eto na, babangon na po, nakikinikinita na tayo. We're very happy itong pagbangon po ng ating tourism industry. At syempre po, ang pagbangon ng airline industry, sino pa po ba ang susuportahan natin kundi ang ating national flag carrier, ang Philippine Airlines. And congratulations, di ba? You're out of the Chapter 11 na, yung bankrupt. Congratulations sa ating Philippine Airlines. Thank you. Thank you. Shelo, thank you for joining us today. See you in a plane flight soon. And thank you for guesting me. It's an honor and privilege. Maraming salamat and have a good day. Yeah, thank you. Ayan po si Shelo Villaluna, ang spokesperson ng Philippine Airlines. Ang oras, alas 9:22 ng umaga, ASPN pa rin. Magbabalik po tayo. Huwag kayong aalis dahil lig-lig pa at umaapaw ang hatid naming programa. Magbabalik ang ASPN. Ano sa palagay nyo? Dito si Ali at si Tati na rin, ang smart at pretty nanay. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Naniniwala ako na there is forever. So kung pipili kayo ng the one, make sure yung mapagmahal sa magulang. After 52 years of marriage, I have no regrets. I made the right decision. Tito is the only one.
Bago pa man ang pandemya ng COVID-19, mataas na ang pagkilala ng mga Pilipinong consumer sa responsibilidad ng mga kumpanya na tumutulong sa lipunan. But during the pandemic, we've seen more and more companies committing to such corporate social responsibility activities. What has inspired this generosity, and how can businesses get involved in building their communities? We'll find this out from our guests from JCI Manila as they share how COVID-19 is encouraging corporate social responsibility. I believe every small act, lahat po ng kabataan, may kakayahan upang tumulong sa ating mga komunidad. Pwede natin tignan yung pandemya na maganda rin para sa mga millennial. Kasi ngayon nabigyan na tayo ng pagsubok ngayon. And susuko ba tayo? Nasa sa atin na yun. And of course, ang advice natin is, wag na wag sumuko. All this in this episode of Open for Business. Ito ang Net25 Primetime News. Matatag. Matapang. Matapat kasama sina Alex Santos, Emma Tiglao at Vic De Leon Lima. Mata ng Agila. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi sa Net25. This portion is brought to you by RJK Services Manpower Agency Corporation, Robig Builders. Isang mahalagang pangyayari sa ating bansa ang naganap sa petsang ito na naging daan upang mas makilala ang Pilipinas sa buong mundo. Ito ang Araw sa Pilipinas noon. "36 years na ang nakaraan matapos ang isang makasaysayang pangyayari sa Pilipinas. Ito ang unang EDSA People Power Revolution, kung saan mahigit 2 milyong Pilipino ang nagtipon sa EDSA upang isulong ang pagbabago sa politika sa mapayapang paraan. Nagsimula noong February 22 at nagtapos noong February 25, ang 4 na araw ng pagprotesta ay naglayon na iwasan ang marahas na paghaharap ng mga militar at mga nagpoprotesta. Ang EDSA People Power Revolution ang nagbigay daan para maitayo ang revolutionary government at nagresulta sa pagkakabalangkas ng kasalukuyang 1987 Constitution. Ang legacy ng EDSA People Power Revolution ang nagsilbing inspirasyon sa iba pang mga bansa na magkaroon din ng pagbabago sa kanilang pamahalaan sa pamamagitan ng mapayapang pagpoprotesta sa halip na sa marahas na digmaan. Nagsagawa rin ng kahalintulad ng mga aktibidad ang East Germany at iba pang bansang dating kabilang sa Soviet bloc na nagtapos ng Cold War noong 1989. Araw sa Pilipinas noon. Oh, it's Friday. At wow, sarap. Long weekend. Kaya naman, kumustahin natin ang ating paliparan. Marami bang nagbabakasyon? Alamin po natin na, inggit kami. Patuloy ang pagdagsa ng mga turista na bumibisita sa mga tourist destination ng bansa. Magbibigay ng ulat si Mian Corvera. Mian, good morning! Kamusta dyan? Magandang umaga, Ali at Patpi. Nandito tayo ngayon sa Terminal 1 sa NAIA kung saan pinasinayaan ang 4 na taxiway. Yan yung sa pamamagitan niyan, ayon sa DOTR, ay mapapabilis ang pag-alis at paglapag ng mga eroplano. Dahil dyan ay mas maraming eroplano na rin ang makakaalis ng bansa at mas marami ring pasahero ang maaaring ma-accommodate papasok at palabas ng Pilipinas. Kinumpirma nga ng Department of Tourism
na patuloy ang pagdagsa ng mga turista na bumibisita sa mga tourist destinations ng bansa. Ayon kay Tourism Secretary Berna Romulo Puyat, isa sa mga dinadayo ngayon ang sikat na walled city o ang Intramuros, kung saan makikita ang mga lumang istruktura. Sa datos ng Department of Tourism, hanggang nitong February 23, umabot na sa 38,154 ang pumasok na turista dito lamang o mas mataas ito ng 132% kumpara sa datos nitong January na 28,855 na mga bisita. Katunayan daw ito na lumalakas ang kumpiyansa ng mga turista sa Pilipinas. Tiniyak naman ng Bureau of Immigration na mas pinabilis nila ang pagpoproseso ng pagdating ng mga turista para hindi na magkaroon ng delay at magtungo na sila sa kanilang mga pupuntahang tourist destinations. Balik sa inyo, Patpi at Ali. Thank you very much, Mads. Oras na para sa ating ASPN, ang sambayanan, pulsuhan natin. At si Erlo ang masipag na nag-ikot para alamin ang reaksyon ng ating mga kakababayan. Pero nawawala si Erlo. So hahanapin rin natin si Erlo. Baka lumipad na rin siya. Oo nga. Oo nga. So in the meantime, magbabasa muna tayo ng mga comments. Basahin natin, Miss Ali, ang mga reaction ng ating mga nakikinig. Ito, natuwa ako dito kay Rosalinda Galion. Sabi niya, tungkol dun sa mga nawawalang sabungero na isinakay daw sa van, naalala ko tuloy yung Squid Game ng Netflix. Hindi kaya dinala sila para maglaro naman ng sabong doon? Oh my, wild imagination. Eto na, ready na si Erlo. Erlo, Mr. Sunshine. Sunshine, good morning. Improve natin yung tinatawag na take-off and landing. At higit sa lahat, kung ma-improve mo yung take-off and landing, yung slots na nung nag-umpisa tayo. Yung long weekend, kayo bang dalawa nung gagawin yung long weekend? Ay ako, medyo magre-relax-relax sa bahay ngayong long weekend at magdidilig-dilig na rin ng mga halaman ng aking lola dyan sa bahay. Ito, panoorin niyo po ilan sa mga bahagi ng ating mga panayam sa ilan nating mga kababayan kung ano ba yung karaniwang ginagawa nila pag long weekend. Siguro po, uwi po ng probinsya para makita po yung akin pong pamilya. Mapasyalan naman sila, makita. Sa haba po ng panahon, di kami nagkita. Minsan, puro trabaho pa rin. Wala naman kaming rest day dyan. Kahit mag-long weekend dyan, kahit mag-holiday, puro may pasok kami. Sa mga susunod siguro, pag may time, may mag-vacation, para relax-relax. Wala, kailangan Hindi... Mahirap kasi mag-isip ng vacation pag walang budget Wala, sa hirap ng buhay, kailangan maghanap buhay ngayon. Alam mo naman, pagdating nung magkaroon ng pandemic, hirap na hirap ang mga tao. Ngayon, talagang wala, kailangan kumayod para may buhay sa pamilya. Maghapon magdamag dito. Natutulog na nga kami sa taxi. Katulad niya, kanya pa kaming alas 4 dito. Wala pang sumasakay. Hindi katulad nun mga hapon lang makakauwi ka na Yes, Pat Pen, Ali, yun nga, sabi nga natin, sa dami-dami ng ating trabaho o marami man ang ganap sa ating mga buhay-buhay kapag weekdays, importante pa rin na magkaroon ng oras sa pamilya upang sa ganon, magkaroon pa rin ng bonding kahit siguro isang beses sa isang linggo, 2 beses sa isang linggo, o yung tinatawag na day off, lalo na yung sa ating mga kababayan na kapag day off ang weekend. At yan po na latest, larito sa Quezon City, balik sa inyo. Kayo ba, ano bang gagawin nyo ngayong long weekend? Paalis na ako, lalayas na ako. Sige, Erlo. Thank you, Sunshine. Thank you, Sunshine. Pupunta ako ng Dolomite, mag-i-speedo. Wag na, parang ayokong imaginein. Samantala, narito naman si Madeline Villar Moratillo na mag-uulat po tungkol sa mga programa ng DOLE na exempted sa COMELEC ban ngayong panahon ng eleksyon. Good morning, Mads! Yes, good morning, Ali.
Ali and Pat P, magandang balita nga ito para sa ating mga kababayan dahil magpapatuloy pa rin ang tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o yung TUPAD program ng Department of Labor and Employment kahit sa panahon ng election period. Ayon kay Maria Carina Perilla Trivilla, ang direktor ng Bureau of Workers with Special Concerns ng DOLE, ito ay matapos na pagbigyan ng Commission on Elections ang kahilingan ni Labor Secretary Silvestre Bello III na ma-exempt ang ilang programa ng kagawaran mula sa pinagbabawal sa panahon ng eleksyon. Maliban sa tupad ay exempted din anya ang ban sa Government Internship Program, Job Start Philippines Program, Special Program for Employment of Students at DOLE Child Labor Prevention and Elimination Program. Ayon sa DOLE, mahalaga ang pagpapatuloy sa mga nasabing programa para matulungan ang mga marginalized, vulnerable at underprivileged beneficiaries. Kabilang din sa naaprubahan ang target ng DOLE na magbigay ng trabaho sa ilalim ng mga nasabing programa. Maliban dito sa mga nasabing programa ay mayroon din silang bigasan at iba pang livelihood assistance na maaaring ipagpatuloy maging yung kanilang job start skills training. Nagpaalala naman si Trivilla sa mga lokal na pamahalaan na ngayong panahon ng eleksyon, wag gamitin ang kanilang mga programa kagaya ng tupad sa kanilang pangangampanya. Balik sa inyo, Ali and Pat P. Maraming salamat, Mads. At huwag kayong maglilipat. Babalik kami ni Pat P. Pag-uusapan naman po natin itong mga nagmamahalan at wala pong kinalaman sa love, kundi mga nagmamahalan na mga bilihin. Makakasama po natin mamaya ang ating panauhin na taga-DTI, Marcos N. Valdez, the Second Director, Consumer Protection and Advocacy Group. Yun. Ang pag-usapan natin, consumer protection. Paano tayo mapoprotektahan sa gitna po nitong walang humpay na pagtaas po ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Ano mga patutupad nila na hakbang, no? Para magkaroon naman ng somehow, pwede bang merong price stabilization dito? Stop! Mamaya, stop! Mamaya pag-usapan natin sa pagbabalik po ng ASPN. Ano sa palagay nyo? This portion is brought to you by SCCI Management and Insurance Agency Corporation, Source Alliance,
This portion is brought to you by Arlex Trading and Construction Supplies. Alas 9:38 na po ng umaga, ASPN pa rin. Kanina nakita ko lang si Erlo nasa labas, ngayon nandito na sa loob ng studio. Oh. So ikaw pupunta ka ng beach? Hindi beach. Batangas? Sa Silang actually. Ano farm? Yes. Ako talaga manonood lang ako ng K-drama. Ay hindi, tatapusin ko yung All of Us Are Dead. Maganda yung forecasting Bubwisitin ko yung weather. sarili ko. Di ba yung mga zombie na Korean, ang bibilis Ayoko ng tumakbo. mga ganyan. Di ba yung parang yung mga Amerikano ng mga zombie, ganyan lang oh. Parang kaya mo makawala, Pag di ba? Koreano. Mabilis lang takbo mo. Pero yung mga Koreano na zombie, ang bilis tumakbo, nakakainis. Okay, issue number 3 na tayo para makauwi na tayo. Tingnan kami. Para sa mga momshi or sa mga lola na kayo po ang nagbabudget. Sa mga nagbabudget po, makinig po kayo dahil baka magulo ang ating budget. Patuloy na pagsipa ng presyo ng langis dahil sa sigalot sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ready na rin ba tayo sa nagbabadyang pagmamahal ng mga basic commodities? Ano ang dapat natin gawin bilang consumer? Dapat maging wais po tayo. Kasama po natin ngayong umaga si Mr. Marcos Valdez II. Siya po ang Director ng Consumer Protection and Advocacy po Bureau ng DTI. Magandang umaga po, Ginoong Valdez, and welcome po sa ASPN. Good morning ho, Ma'am Patty and Ma'am Ali. Ayan. Good morning, Sir Marcos. Ayan, kanina pinag-uusapan namin ni Patpi na ito nga itong walang puknat na pagtaas ng mga presyo ng pangunahing bilihin at nagbabadya pa na lalo pang tumaas. Tataas. Dahil dito sa kaguluhan, dito sa Russia and Ukraine. So, we'd like to talk about consumer protection dahil kayo Director ng Consumer Protection and Advocacy Bureau ng DTI. Consumer policy ha? Consumer policy. Okay. Policy. So, ano po ang ano in way of consumer protection, price stabilization po ba ang pwede naming asahan man lang na dito sa sobrang pagsipa po ng mga presyo ng ating bilihin, Sir Marcos? Yes, ma'am. Ngayon ho, meron ho tayong tinatawag na SRP o yung Suggested Retail Price natin, which we published last January 27. Ang laman ho nito ay mga listahan ng basic necessities and prime commodities na affordable para sa ating karamihan para hindi ho tataas ho dapat ang presyo nito even if meron ho tayong kaguluhan between Russia and Ukraine. Aside from that, kung magkaroon naman ho ng mga unreasonable price increases, ang ayon sa Price Act, ang implementing agency ho ng Price Act, kasama ho dito ang DTI, DOH or DENR or even DA, pwede hong mag-recommend sa Presidente na magkaroon ho ng mga price ceiling for certain basic necessities and prime commodities. So hindi ho tayo nangangamba na magkaroon ho ng unreasonable price increase right now. Kasi ho, wala pa naman ho nare-receive ang DTI na mga price increases based on perceived price increase ho sa oil. Okay. Sige. I was going to ask lang, Director, kasi nga parang inevitable no, na talagang magtataas sa mga presyo, domino effect, sasabihin ng mga yung dahil sa gasolina, nagtaas, kaya sila po yung mga nagdi-distribute. And as a consumer, ano ang pwede niyong ibigay na tip para po, saan po dapat kami mamili para assured po kami na yung binibili po namin ay hindi mataas doon sa suggested retail price po? Nasabi ko kanina, ma'am, yung SRP bulletin natin, na-publish ho natin yan nung January 27 of this year. Oo. So, nandito rin ho sa website ng DTI ho yan. So, pwede na natin dalhin yan kahit saan ho tayo mamili. Hindi ho dapat magbabago yung presyo niya na nakalista doon sa SRP list bulletin natin. Meron naman ho mga produkto na hindi ho kasama dyan sa listahan. Oo. Yun ho yung maaaring tumaas. Pero ang nakikita ho namin is maliit lang ho, nasa 3% to 3.5% dahil yun lang ho yung magiging effect ho, possible effect ng
kaguluhan ho between Russia and Ukraine with regard to oil. Ang major import ho kasi natin sa Ukraine ay wheat. Ito ho ang major component sa So flour. tinapay ang magmamahal. So, pero ho, yung import ho natin sa Ukraine, ang malaki ho dito is from 2013 or 2016 to 2018. Pero lately ho, ang major import na natin ng wheat, nasa 95% nasa US na ho yan. Okay. Karami and Canada and Australia. Kaya hindi ho masyadong makaka-apekto sa atin ang wheat export ho ng Ukraine. Magpa-back to basic questions lang ako, Pat P. at Sir Marcos. Kanina pa natin pinag-uusapan, basic necessities, prime commodities. Gusto ko lang ma-differentiate yon. If the law differentiates between basic necessities, prime commodities, ano yung covered ng SRP? Apo. Ang nakalagay ho sa Republic Act 7581 and amended ho ng Republic Act 10623, yung listahan ho ng basic necessities and prime commodities, magkahiwalay ho sila. Ang basic necessities ho, ito yung usually for vital sustenance and existence ho ng consumer. Ang prime commodities naman ho, ito yung essential ho sa consumer. So sa basic necessities, we have enumeration ho ng rice, ng corn, root crops, fish, meron ho tayong fresh pork, fresh beef, fresh poultry, fresh eggs, potable water, milk, vegetables ho. Bread, dyan din ba? Basic din ba ang bread? Yung bread ho, nasa listahan ho natin ng prime commodities ho itong bread. Okay. So sa prime commodities naman, how is it different from basic? Ang nandito ho yung flour, yung processed, yung canned foods, pork, canned pork, canned beef, canned poultry, other daily products ho na hindi milk. School supplies ho, construction materials, ito ho yung mga yan. Kumbaga pwede ka mabuhay nang wala ito. Kailangan mo pero pwede ka mabuhay na wala ito. Pwede ba 'yon? yung mga prime, yan ba 'yon? Oo. So ano ang vital ho yung nasa basic necessities ho natin. Sa basic yung talagang bigas, mantika, mais, di ba? itlog, Pero so ano ang covered ng SRP? Sir Ang Marcos. covered ho ng SRP natin is yung nandun ho sa listahan ng basic necessities and prime commodities. So pero hindi ho Okay. lahat sila. Ang tinitignan ho natin dito is yung madalas binibili ho ng nakararami para yun ho yung nilalagay natin sa listahan. Sir, meron ba kayong mga rolling na tindahan? Mas mura ho ba kayo sa mga grocery o sa mga palengke na dahil nga Rolling stores? Oo, rolling stores, di ba? Parang yung mga dating mga kadiwa. May ganun dati, Meron, no? meron ho Kung ba ang wala, DTI? may plano ba May sana? plano, para at least makatulong, maski na konti-konti. Meron tayo every Saturday ho, meron tayong programa ng Diskwento Caravan. Meron din ho tayong programa na presyong reasonably dapat for meat and sinusubukan ho namin ngayon magkaroon ho ng fish products. We do that all over Metro Manila in 2 sites, 2 LGUs. So ina-announce ho natin ito sa ating social media accounts. Gaano ka mas mura kayo kumpara sa mga retail stores po? Kung kunyari ako, mag-aabang po ako, bibili ako dito sa, anong pangalan po? Anong pangalan nung sinabi niyo? Diskwento Caravan and presyong reasonably dapat program. Oo. Gaano ka mura po kung mag-aabang po kami? Nasa 20% less ho, yung pinakamataas na ho dyan. So ilan po yun? Ilang sasakyan yun ang dinedeploy ninyo, yung Diskwento Caravan? Ano ho yan, nag-invite po kami sa mga manufacturers, producers, even importers ho on meat products, and even po yung sa BNPC. Sila na ho yung nagde-decide kung ilan ho yung i-deploy nila. Mas maganda nga ho kung tatangkilikin natin ito sa umaga kasi ho pagdating ng mga lunchtime nauubos ho. Talaga nauubos. Wala ba kayong Dine-deploy nyo ba? Like hindi nyo siguro i-deploy sa
sa mga inside gated subdivisions, but do you o pinipili nyo yung area na talagang medyo middle income, lower middle, ganun po? Basta ho ang pinipili ho namin is meron hong access yung nakararami. Yon. Oo. Okay, yung nabanggit kasi natin yung suggested retail price, okay? Yung term nga, suggested, Suggestion lang naman hindi naman mandated. Sana MRP, mandated retail price. So, kailan nagkakaroon ng overpricing na kailangan mo i-report dahil ito ay labag sa batas? Well, basta ho lumampas ho siya dun sa SRP list na pinapublish natin, pwede na ho siyang i-report sa 184. Ang SRP naman ho kasi, ang prices naman ho dyan, nanggagaling ho talaga yan sa manufacturers and producers, yung presyo nila. And then, ipinapasa ho sa DTI yan, at kami naman ho yung nagbe-verify kung based dun sa mga documents that they send us, halimbawa ho yung mga invoices ng raw materials. So, chine-check lang ho namin. And then after we compute based on their request and supporting documents, nagbi-meeting ho kami with the manufacturers and producers to discuss ho kung sobrang mataas naman ho yung request nila, the price that they set for the SRP. At kaya nga ho minsan ay napapababa pa ho natin yan. So yung sinasabi nyo kanina, merong online price monitoring system. So to find out kung ano yung SRP ng basic necessities saka prime commodities, online kami, yun ba yung e-presyo? Pwede ipiprint out namin yun pag mamimili kami, pag sobra dito sa yun ba yung e-presyo is the SRP? Yung e-presyo ho, ito ho yung ginagamit natin na nabanggit nyo nga ho, yung price monitoring system. Ito ho yung gamit ng mga price monitors natin who go to the ground sa mga sellers, sa mga supermarkets. So at dun ho nila chine-check. Yung SRP naman ho, pinapublish ho natin sa website. Pinapublish din sa website. So print out nyo. Tapos ireklamo ninyo sa DTI, meron silang downloadable, fill out yung complaint form sa dti.gov.ph. Tumulong tayo sa kanila para i-report din natin yung Mga nag-overprice, nagsasamantala na retailers. Ayan, naka-flash sa ating Ma'am, screen. i-correct ko lang ho, yung bread, kasama ho sa basic necessity, hindi ho prime commodity. Okay. Basic. Bread. Oo, Bread. naman, pandesal, syempre. Of course. Tuwing umaga. Sir Marcos, we're out of time. We hope to be able to invite you once again. Thank you very Dahil much. patuloy pa natin pong i-monitor at gagabayan yung ating mga consumer para sa kanilang proteksyon against rising prices. Thank you, sir. Thank you very Sir much, Marcos Ingat. N. Valdez II. Ayan po ang ating nakasama. Samantala, magbabalik pa rin ang ASPN. Sa palagay nyo, alas 9:50 and punto na po. Nandito si Ali at si Tati na rin, ang smart at pretty nanay. This portion is brought to you by 318 Automart. Ngayong linggo, itigil muna ang mga gawaing bahay at manood ng Tara Game agad-agad kasama ang mga mahal nating Tara Gamers na kasambahay. So pag nakuha mo yung 100,000, anong unang-una mong gagawin? Papagamot ko po yung tatay ko. Mayroon po akong pinapaaral ng mga anak. 3 po sila. Isa kaya sa kanila ay maswerteng mag-uuwi ng 100,000 pesos? Alas 7 ng gabi,
dito lang sa Net 25. Okay, mga larong kalye na nilalaro na ng ating mga ninuno bago pa man dumating ang mga dayuhang mananakop. Ano-ano ang mga tradisyonal na larong ito? Tunghayin natin ito sa ASPN. Alamin saan pinanggalingan yan. Hindi kumpleto ang kabataan ng Pinoy kung hindi sila nakaranas ng larong kalye. Napakarami sa mga larong ito ay nilaro ng ating mga ninuno at bahagi na ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Ating alamin ang ilan sa mga larong ito. Una sa listahan natin ang sangkayaw. Ang larong ito ay isang karera na kilala rin sa Ingles na coconut shell race. Hawig ito sa larong tiyakad, ngunit sa halip na kawayan ay baong may tali ang gamit. Pangalawa, ang araw lilim. Isa naman itong running and tagging game kung saan ang taya ay kailangan makahawak ng taong nasa init ng araw. Sino mang mahahawakan ng taya ay siya namang susunod na taya. Ngunit kapag ikaw ay nasa lilim, hindi ka maaring mahawakan ng taya. Sangkayaw at araw lilim, ilan lamang sa mga larong Pinoy na hindi lang nakakaaliw kundi nagpapakita rin ng kung gaano kayaman ang ating kultura. Nilaro mo ba yun? Hindi. Hindi ko alam nilaro yan eh. Ikaw ba, inabot niyo po ba yung pagpikon? Oh, ano mangyayari? Bagong chicharon. Bagong chicharon. Hindi ko alam. Alam ko pag pikon ka, pinipingot. Oh, greetings muna tayo. Happy birthday sa anak ng ating director ni Jeannie, si Janice. Sino? Janice Bea. Janice Baby! Gualberto. Happy birthday. Anong blowout ng mami mo? Hingin mo na lahat. Meron bang birthday cake? At saka kay Dean Soledad Mawis na lagi Dean nating Mawis! iimbitahan dito sa ASPN para linawagan tayo sa mga political na issue. Dean Mawis, happy birthday from Team ASPN! Yes, Dean Soledad Mawis. So, ayan na. At narito kasi long weekend, gusto ko talagang kailangan meron kayong pagninilay-nilayan. At pagbumuni-munihan, hindi ko kayo i-dismiss nang walang Ali Sotos Pawaw na words of wisdom natin, Biyernes, Pebrero 25, 2022. Ayan, about forgiveness. Pagpapatawad. When you choose to forgive those who have hurt you, you take away their power. Yan. Tagalogin po natin, kapag pinili mong patawarin ang mga taong nanakit sa'yo, inaalis mo ang kanilang kapangyarihan. Di ba may hold sa'yo eh, di ba? Oo. Pag kunwari, hindi mo pa, if you don't let go, no, for Pabigat as long na as you're pabigat holding on to, yun. holding on, kapit mo talaga yung galit mo. Yan ang mga tinatawag may mga farmer. Anong farmer? Nagtatanim. Magtaniman. Alam mo, minsan talaga. Bakit? Hindi ko alam kung wise ka o wais. May difference ba yon yung wise sa wais? Mga farmer, nagtatanim. At lagi namin paalala sa inyo, uy, kahit ano pang pinagdadaanan nyo, daanan nyo lang. Huwag nyo nambayan. Always remember, don't ever forget. Kung tayo sama-sama, kayang-kaya. At kung tulong-tulong, tayo po'y aahong. Magkita-kita ulit tayo sa Lunes. Have fun on this beautiful Friday dahil Happy long weekend. Ayan, enjoy but stay safe. Wear your masks pa rin. Maraming salamat. See you on Monday. Ayan, go home na tayo. This program is supported by Stark Molecular Laboratory, Villa Caceres Hotel, the gem of Bicolandia, 3-star hotel with a 5-star experience. Book now. You may visit their website for more details. And Canrev Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Services offered: supply and installation of elevators, escalators, air conditioners, ventilators, jet towel hand dryers, generators, access control system, factory automation and modernization. For more information, please contact Ami Kanke.
para tayong sari-sari store. Sari-saring nakakatawang videos. Ano ang tawag sa anak ng baby oil? Tingnan nga natin. O, dito na lang po yung mga bababa. Walang suporta. Maghintay ka! Punong-puno na ako sa inyo, ha?